Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ko pinararami ang aking mga Buddha belly plant. Ito yung Buddha belly plant ko. Actually, dalawa sila at sila yung dahilan kung paano ko nakakapagparami ng Buddha belly plant. Kakaibang hugis ng katawan ng Buddha belly plant at pati yung dahon parang kakaiba din. At ang ganda ng bulaklak nila, coral red ang kulay. At talaga naman kakamangha na pagmasdan sila. Madaming katawagan sa mga Buddha belly plant katulad ng Jatropha podagrica, battle plant shrub, Guatemala shrub, at sa Quezon Province at Zamboanga del Sur tinatawag itong ginseng. Madali lang naman paramihan ng mga Buddha belly plant. Pwede sa buto. Pag nawala na yung bulaklak nila, nagiging bunga na ito. Katulad nito, at pag nag-mature pa yung bunga, nagdadarken ito katulad nito. Para maipon natin yung buto, babalutin natin ito ng plastic ziplock para maipon natin yung buto, kasi pagka pumutok itong bunga na ito, nagkalat yung buto, hindi na natin mahanap. Malayo kasi ang hagis ng mga buto nito. Once na mag-start ito mag-pop, lagyan na natin ng plastic ziplock yung bunga ng ating Buddha belly plant. At after siguro mga 1 hanggang 3 araw, nag-pop na ito, meron na tayong mga buto. Pabayaan lang muna natin siya at hanapin natin yung mga seedlings naman na tumubo na galing sa mga buto ng ating mother plant. Ito yung mother plant natin, siguro mula sa ating mother plant, mga 4 meters ito. Makikita natin dito yung 2 seedlings na huhukayin natin at itatanim natin sa paso. Dito makikita natin na pag nagpop yung prutas niya, malayo talaga yung binabato ng mga buto. Then ito pa yung isa, ito yung itatanim natin sa paso para maparami natin. Hindi naman lahat ng buto ng Buddha belly plant ay tumatalsik ng malayo. Meron ding malalapit ang talsik katulad nito, nakatabi lang ng ating mother plant. At meron pang isa, nasa likod lang niya. Ito, medyo malaki na rin yung seedling. At yan yung mga pinaparami natin. Marami yung nagkalat na seedlings, pero 3 lang muna yung ating itatanim sa paso para lang maipakita sa inyo kung paano natin siya itinatanim. Gumagamit tayo ng bareta para hukayin yung ating mga seedlings. Importante na gumamit tayo ng bareta para hindi na ma-damage yung ugat ng mga seedlings na ito, para dire-diretso lang yung pagtubo nila pag transfer natin sa kanila sa paso. Nakuha na natin ang isa, nag-prepare na tayo ng paso para doon na natin sila itatanim. Kunin pa natin yung 2. Again, gagamit ulit tayo ng bareta para maganda yung paghukay natin, hindi ma-damage yung ugat na nakalubog na sa ilalim ng lupa. Once na kaya na nating kunin ng maayos yung mga seedlings, pwede na nating kunin. Ito pa yung isa, ilalagay na natin siya sa paso na nilagyan na natin ng kalahating lupa. At yung isa kukunin na rin natin para maitanim na rin siya dun sa pangatlong paso. Tinanggal natin yung damo at dadagdagan natin ng lupa ito para maging mas stable yung halaman natin. Konting lupa na lang yung idadagdag natin dahil may kalahating lupa na yung ating mga paso. Hindi masisela na halaman ang mga Buddha belly plant, kaya ordinaryong lupa lang okay na, tutubo ito at hindi kailangan laging diligin. Siguro once a week lang, sapat na. At kung nakatanim sa lupa yung mga Buddha belly plant mo, hindi na kailangan diligin ito. Mas gusto ng mga Buddha belly plant ang full sunlight at dire-diretso silang mamumulaklak pag lagi silang naiinitan ng araw. Siya nga pala, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. Marami akong nababasa sa mga health benefits ng ugat ng ating Buddha belly plant, pero hindi na muna natin i-discuss sa video natin na ito at tungkol lang talaga sa pagpaparami ng Buddha belly plant ang i-discuss natin. Pagkatapos natin magtanim, ipapakita ko sa inyo yung bunga na nilagyan natin ng ziplock. Ito na yung 3 Buddha belly plant na itinanim natin. At i-check na natin kung nag-pop na yung bunga ng ating Buddha belly plant. Nag-pop na yung bunga ng ating Buddha belly plant, meron na tayong mga buto. Ingat sa pagtanggal ng plastic ziplock para hindi matapon ang mga buto. Ito na siya.
ilalagay natin sa plato para maiwalay natin yung mga buto at yung balat ng bunga ng ating Buddha belly plant. Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos. At ayan na nga, malapit na nating maiwalay ang mga buto at balat at makikita natin dito na yung butong naipon natin, meron tayong 16 na pwede nating itanim. Pwede sa paso at pwede rin namang idirekta natin sa lupa yung mga butos kung itatanim natin. At makalipas ang ilang linggo, eto na yung mga Buddha belly plant na tinanim natin. At mga ilang araw lang mamumulaklak na rin ito. Salamat sa dalawa nating mother plant at naparami natin yung ating mga Buddha belly plant. Salamat sa pagpanood at sana may natutunan kang bago.